Mo-abroad man ko gyud. Hello. Yes, kay I cannot stand working in the school without the advocacy. Dili kay ko ka dili na ko continue man, dili ko ka sustain kay syempre sa earning wise sa Facebook dili makay siya Oh, yes. dako. Napakagamay. Unya, ang fact pag yun ana is within that 3 years wala ko'y income. Wala ko'y income ana. Then nag-income ko last November lang. Hoy! Yes. As in? As in. Wala Paano yung mga video mo na napakadagang views sa una, wala yung income? Wala. Anong Wala nahitabo siya doon? income. Kuan siya na-restrict kay unaware man kuan ng mga copyright. Mga anak. Nya ako ato kay is solely to entertain naman audience niya. Wala man ko'y knowledge about kana mga violation. Yes. Pero from the start, nag-expect ka na talaga nakikita ka na. Wala, wa ko ga-expect ana kay katong nagsugod ko after the pandemic, wala man ko'y ignorant ko ana about sa Facebook. So post lang ka. Post ang akong unang content sa una is mag-revise kog kanta. Kay namatay gift of voice. Wow! Ginawa ko Namatay. may akong sample later. Naman ko yung gift of voice. So gigamit na ko siya kay syempre naman ko sa bukid. Kuan kayo kanang mingaw kayo, boring kayo. So nililingaw mo na lang talaga gilingan ako pagalingon kung mo kaugalingon sa pagko-compose. o sa ganyan. pagko-compose.